Good evening, Siargao! So, andito na mga Bex kasi mag-dinner na kami. Maghanap kami ng kakainan namin. So, pinag-isipan namin kung magbi-beef pares kami or mag-a-la carte. Yeah. Maghahunting na nakapam. Lakad tayo. Ayan na. Kanya-kanya aurahan na. Ah, Siargao na siya. Island girl? Hanap na tayo na ating kakainin. Oh, dami ka pa. Yeah, we're going to walk here and with some apams. They're walking on the street. Mga kainan, ang dami. Oh, another apam. Oh, may another apam tayo makakasalubong. Oh, murag hawig niya, Radcliffe. Dito din marami mga prutas, mga iba-ibang fruits. Sarap ng prutas. Diba? So, eto. May nahanap kami. Wow! So, meron tayong papares dito along highway. Kakaibang food trip natin ngayon. Pares. Akala ko pa-barbecue tayo. Oh, perfect. More sabaw. Oh, 100. 100 ra. Na 60. Mema. 100. Magkano presyuhan? Kaya 100 lang. Mukhang mauubusan ng budget. 200. Ano ba offer mo? Ano in-offer mo? Meron ako dito mga espan. Kilo. Meron ako dito mga pilot mate. Kuya magbayot oy, di mo naman laki diri. Dapat dito tayo sa gitna, sa sentro. Bakit pag mga ganda nakakahating ng apam dito pag tayo para mga dunggaban man siguro ta diri ay Ha? lahat mga hindi nakahating dito hindi nakapanglalaki. Dito na lang kayo, at least may pares kayo. Yeah, meron kang apam. Wala, magsarado na mo. 150! Ito na lang. Order na tayo. Beef Paris tayo. Tsaka, ay, taray, maong sa maong. Ayaw na dyan, ang dami. Ay, ito sa light club. Rice? Ano yan bakang? Rice? Ayan na. What's that? Pares? Jill. Pork? Pares pork? Ano sa ba? Kaya nga tayo social climber. Kaya nga tayo social climber. Pork? Ayan beef. Wala ko na abi nung asa kita paingon ko abi restaurant siguro ni Orange pa. Thank you. Napalitan na ni itlog. I love it. G4. Pares na lang tayo. Ikot na lang tagsabaw. So may mga seasoning sila dito. Anli tayo, mga sa climbers. Mayos, the bawang, Siargao gani, tapos on the street lang. paminta. Pero kung mag-ano rice, pila man ang Diba? No, no rice. Si Bakang yun ang request. Tignan na lagi kaya, tapos makaikot na ng alis sa bawas. Diba? Ito sauce. Rice. Thing. Rice daw ang bet. Tabang. Ayan na. One life no ibigan. Siyempre pagkainan, may ganyan tayo. Kasi mag soft drinks. Kain! Wala. Damian. So, Kain tayo. Ito yung nagpapatuloy na hindi
lahat po ng mga gustong magbakasyon. May budget. Pero at least nakapunta kami dito. Tsaka hindi naman kailangan kumain sa mga mamahaling kainan, di ba? Yung iba lang walang makain. Panis masarap siya ha. Siyempre, di mawawala. Diba? Mga pa-picture. Dito na kami sa gilid, nakita pa ulit si Brenda. Nandito na kami sa kahabaan ng General Luna. And ayan, tamang walk ang mga bek. Ang tagal. Makakalahating kilometro na kami. Wala pa nakikita mga apam. Ito. Ay! Pasok sila. Tingin ng gamot. Ana, matumal customer ba kang? Matumal customer? Wala. Wala, hindi ako sinipot. Hindi dumate. Hindi dumate ka meet up mo. Hindi naman. Ayan oh. 8 for 100 oh. Mga souvenirs. Dami pa rin sa mga souvenir shop dito. Oh my God! English only oh. Sadang dress. Oh, diba? Mga apam pa rin. Oh, dami apam. Sana oh. Sa inyo po yan? Kamusta? From Australia. Yeah. Thank you. Magandang garo. Smile! Okay. Thank you. Thank you. Sige. Smile! Ayun na sila. Ay, di mo lang good. Baka na ba yung nag-aapam ha? Ako di ay. Dahil dala naman po. Lagi nang iwan gani tingnan ko ng manager. Maghatag po pizza? Ay! Si Chef. Apugon. Galing ka ba kayo mi? Isa na magkakuha naman makaon. Dahil pag hi daw ba sa likod mo? Hi babe. Kaga ganay? Hala, may pa pizza pugon. Ganyan yung mga legit na pizza eh, no? Ay, saan po muna to? Halasi. Pag-wins lang, juice lang. Hindi man kami nakahanap ng apam ngayon. Wala man kami nakain na apam. Dito naman kami makakain ng pizza sa Trattoria Altrove. Altrove. Ito mo naman yung boss namin. Ha? Shoutout mo naman yung boss. Shout out sa boss nila. Kay Ma'am Sandy. Ma'am Sandy, thank you so much Ma'am Sandy. Kakain kami dito. Shampoo kami bakla dito. Hala. Ayan po ang kanilang signature dito. Manikirista kasi dati si Kuya, kaya alam niya paano mag-ano. Ang maganda Testing dito mo nga. Ang maganda dito sa Trattoria Altrove, habang kumakain ka ng pizza, magpapatato ka rin. Tapos magpapaluve. Kaya, Trattoria Altrove. Altrove. Kuya, ganahan ka mo lobe? O ako'y mo lobe? Pa! Hala! Nahihila pa yan, no? Gumaganon-ganon pala siya. Ang galing ni Kuya mag-ano. Pancetta con por tutufo. Tartulo. Tingyawa. Pancet. Aroti kayo mo Hawaiian. Italian kasi to kaya wala. Ganun siya. Tapos isugba na yun, oh. Bayan! Dahil dyan, gagawa ko sa inaguan farm ng ganyan. Tapos lahat ng tilapia ay gaganon ko. Ganyan yung mga yung mga Very native. paggawang the way oo. they make pizza. He's really good in making dough. Dough. Dough.
donut it. Ayan na! Ay, hindi mo siya tatakpan? Ganyan din na magluto ng bibingka. Kung meron sila sa Italian, they have pizza. Ang atin dito is bibingka. Magluto ng pugon, lalagay siya ng bunot sa taas o uling. Abre, sunog na. Bibingkang pinaliki. Ang bayot na murag baki. So, we're going to eat na. Dugay pa na iya, mga lakaw namin. 3 hours pa po antayin natin. Kailangan kasi pasarapin. Kailangan tumubo yung dough, yung harina. So, patay muna natin yan ng ano. Kaon, tubay na. Ayan na. Niluluto na sa loob yung pizza. Bye, kuya! And, yung kanila. Salamat. Wala nang take one kami. Merlin! Picture. Ang gwapo kayo. Ayun o! Take out na lang naman. hi. We have a lot of very delicious pizza here. It's like pancetta con tartufo. Stigyan. Go Bakang. Go na Bakang. Explain to them the menu. Oh, ayan na siya. Ay, Ayun na, yun na mama. Ayan, charan. Sarap naman yan. Lami. Wow. Ay, binabrush siya. Oo. Mga abog-abog. Thank you so much, Trattoria Altrobe, sa aming napakasarap na snacks tonight. Para sa aming first night dito sa Siargao. Thank you! Salamat po! Wow! Busog na naman ang mga akla! Daming abang! Oh, diba? Want to sawa?